Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon po ay, ang gagawin po namin ay, sasama kami kina Kuya Ulan kukuha ng kugon. Sa Ilocano ay panaw. Kasi ay malapit na po kaming magpa-burot ng punla. Yun po yung ginagamit pang tali. Kasama natin yung dalawang boys, si Kuya Ulan, si Alex, si Camera Girl, si Gretchen, and si Aiza at si Joanne. Tara guys! Samahan niyo kami! Medyo malay-malay yung Let's go! lakaran. A few moments later. Itlog na. Ayan guys, itlog ng tikling. Iwanan na namin dito. Hayaan lang natin si Joyce. Nanay, baka hanapin ng nanay. Muntik na matapakan ni Kuya Ulan. Painom nga saglit. Painom daw. Nahimatay na. Nahimatay na si Pe. Ano yung maakyatin pa? Hindi, may baso siya. Nga. Kunin mo yung baso. Ayan guys, hihimatay na si camera girl. Kaya talaga ng bundok. Wala, paano pa tayo mag-akit ng tiktihan yan? Marami pa tayong akyating katutubo. Peng, pagod ka na. Sukal na pala nito. Sukal guys. Stop. Bakit? Sa daming ihian dyan. Ang dami niya Wala. Sampay ko na yung mukha niya. Ayan guys, ibang barangay na tong aming kinalalagyan ngayon. Hala. May daan naman dito kasi sa kabila eh. Doon po kasi sa pinagkukunan nila ng ano, ng ang tawag dito? Kugon. Ano? Bus na. Naunahan sila ng mga nauna nagpadala. Kaya dito tayo sa ibang ano bundok kumuha. Ay, kasi isa pa. Wait lang. Hey guys, oh, kagubatan. Tignan mo kaya natin, baka mahimatay na. Ay, kabuhat nga to, like. Kung pasyente na anday. Hindi kayo pwedeng umakit ng mga ano kabundukan. Ang sao. Nini! Baka yan yung magpasok daw. Hindi ba yun? Kulay gray yun eh. Nini! May pusa. Mukhang diwata. Kaninong bahay ito? Ano nag-uulong daw? Wala, batasan na to. Kaninong bahay ito, Lex? Tunit. Namit na. Namit black na? Ha? Ano ba yung dito? Bukid. Ay, daming mangga. Harap pa lang tumangga na. Ito tayo patasok. Hindi ko daw kaya bakit tayo Bayabas? naul-ulaw. Dahon lang. Ay, hilog na. Waking nga to. Guys, may nahihilo na guys. Naiilo na si April. Nahihilo. Matayin pa naman yan. Yung pala naiilo yung puwet.
Kukuha siya ng pang-ilo, guys. Patingin nga girl, baka angkot lang muna. Mga mahinang nilalang. Mga mahinang nila lang. Mga mahinang nilalang kasi itong tatlo na to eh, mga himatayin. Ang hina ng resistensya sa katawan. Ay, yung nakuha ko tayo. May bigla na magbulang pa. Buti yung hapos na tayo. Mas lalo na yun. Diyos ko daay. Maglaba lang ng ilang planggana, ay ilang batya eh. Kala mo na, nahimatay na. Hane! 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 Yun pa ko, hane. Gusto nyo? Pasok ko. Mango. Sarap guys. Yung tamis. Yung tamis niya. Ang sa akin ang butang yan. Maliba. No? Ang green ng kapaligiran. Ang green. Guys, aakit na naman kami ng bundok. Oh my God. Sabi mo, wala na. Nangako ka. Sabi mo, wala Hey. na paakyat. Pag ganyan, oh. Papatanggal muna tayo ng pilpil dyan. Dalawang buhatin nyo, guys. Wala, hindi pwede isama to sa mga akyatan ng bundok. Hindi po wala pa kayo nagputik-putik. Ganun talaga. Maganda dito, nakashoes ka dapat. Pahinga ulit. Oh, gapu tayo. Kuya, ulan, ano nga taba rin, aw? Arosep. Guys, oh, ito ang tinatawag na ano. Arosep. Unyam daw sa Tagalog, unyam. Inyam. Unyam, Kuya Ulan? Inyam. Inyam daw po sa Tagalog. Maasim siya, guys. Pag hinog na siya kulay violet. Para din po siyang bignay. Pero mas maliliit ito, guys. Ano po yan? Pagkain ng ibon. Pero kinakain din ng hindi ibon. Actually, guys, kaya kami nandito. Hinahanap namin si Cardo. Papatayin na namin. Ricardo Dalisay. At si Mama hindi na nakakatulog na mabuti. Dahil kay Cardo. Pinapanganap ba naman sa amin, guys? Hanapin na namin si Ricardo. Ayan no, dami na oh. Ayan guys, ang aming hinahunting. Ay, ano ba yan? Ano? Ano yan? Parang kung anong ginano ni Ali. Ay, dikit naman siya. Reseco daw. Anong tawag dyan? Reseco? Ito guys yung hinahunting namin. Yan. Pero madalang pa siya. Dito daw mas marami sa kabilang side. Marami kasi kami guys ipapabunot. Wala kaming pang tali. Much later. Ang ganda dito guys, ang green. Ayun na guys ang bundok oh. Sarap akitin yan. Ito na yun, di ba? Ito siya guys oh, yan. Pahinga. Ano tayong pang tali? Ito, pili no? Sa ganito na to. Ilaglag yung maliliit. Yan guys yung aming hinahunting kanina pa. Ngayon natagpuan na namin siya. Damo lang pala, guys. Ito tawag ang sadya ko dito. Next week kasi guys, ano na namin pabunot. Para matuyo pa siya, hindi ganun karupok. Kailangan ibilad. Kami na magtali, like, mag-kwan-kwan ka na lang. Tapos. Magapas.
Pero yun, hindi oh. Aray, kahirap tanggalin to. Guys, so tingnan mo yung mga shirt nila. Yung damo na ko Siyempre, me too. Yun, wala. 1-0. Si Ulan, tignan mo baka may ahas. Oh my God. Ah, dito! Kapuro naman tong gulok na to. Wala kaming dalang pang ano guys, pang putol. Kaya kami na lang mag-assorт. Ay, ba't ka kapal naman ulit? Ano yan, masugat pa. Ang dahon guys ng talahib. Talahib to, di ba? Hindi, kugon. Ibang talahi. Magkaiba ba yun? Ang dahon guys ng kugon, ito ay nakakasugat. Matalim po ito, yung pinakahibla. Magkaiba daw po ang talahib sa kubo. Lagay ko sugar. Kurang mo sa isag-sag. Ay, bantay mo rin daw muna. Dito ba may nagagapas sa pangitik? Siguro mas marami to pag summer. Wala. Summer, baka patay ito pag summer. Gusto ba yung ang bulaklak niya yung ano? Puti. Yung patas? Oo. Yung nakakahita niya. Ito oh. Pwede oh. Pwede ito sa mga bahay kubo. Yan. Kahit yung talahib, puti din ang dahon, ay bulaklak. Doon tayo magdahon sa baba, umaya. Ang baba. Ang baba. Bata santo. Dami santo dahon. Kalas lilim kayo. Nagapas sa kugon. Lilim kayo. Doon na tayo sunilin. Dito mga kami magtali. Kaya mo lang ikot-ikot mo lang siya. Ano siya? Puntay mo muna yun. Ay, gas. Ding! Gas na. Natural lang yan. Ah, andyan sa iyo ate. Ay, saan? Pinitik na. Bulate. Dito mo siya lagyan ng tali oh. Ilagay niya lang yun oh. Luwagan mo dun Ganun ganun lang? Di maputol? Dalawin niyo. Ito siya guys. Ito guys, para mawala yung mga ganito oh, yung parang maliliit. Wala ka ba sa sagit Yan. Para maayos yung pagkakaano niya. Para matanggal yung maliliit. Yan, sige go. Sa gitna. Shake, shake, shake. Shake mo lang. Yan. Kusa siyang mahuhulog. Balikan natin. Sana kami akyat, malayo na. Doon pa sana yung talaga no, sa may bundok. Mainit, di na kaya. Hindi na kaya ng mga Senior citizen. Yan, alam ko mga sirkata na yan. Sirkata na yan. Ingat-ingat lang siya. Ingat-ingat lang kasi matalas. Nakakasugat. Dapat mga pang 20 mil. 20 mil na ano? Big cash? Oh, di kadami pala yan. Kulang eh. Pati damong kinukuha noon. Di ba yun din yung pang ano Kuya Ulan? Pang bubong. Ito rin guys yung ginagamit sa pang bubong. Pang atop sa Ilocano. Hindi sana pag nilapas. Hindi rin yata sa bahay. Hindi ko nagsiyak. Bali-bali na. Tunay na rin niya. Sarang ayaw mag-ano.
Yung dalawa guys, oh. Ganda ng langit, oh. Amazing. Sa langit, wala. Pero guys, real talk, malayo-layo itong narating namin. Talagang paanan siya ng ganda. Mahirap din pala maghanap ng ganito. Mga ginhawa na pabalik kasi pababa na hindi na siya pa Maginawa kasi may bitbit ka na. dun lang. Ano klase? Sabigyan. Ha? Sabigyan ko niya. Ha? Sabigyan, konti lang. Diba? And sa Ate Greta. Hello guys. Ang ganda dito. Nasa ilalim kami ng puno. Yung dalawang lalaki ang tagagapas. Sabi, taga-raot. Kami ang taga-bigkis. Dami na namin nabigkis. Sayang. Nahulaw. Hindi mo yata yan napagpag. Pagpag to. Dito mo ganyan, oh. Malaw-law. Ang gusto nila guys, doon kami. Nakikita niyo yung bundok na yan, oh. Yan. Hindi na kaya guys. Diyan daw kami. Matayin na si... Hindi kaya ni camera girl. Iniisip lang namin si camera girl. Karami-rami dito. Magpakahirap pa sila mag-akit doon. Kailangan daw kasi 20 mil guys. Ginakain din yan ba yan ng kalabaw? Yun na gusto ng kalabaw. Ayan yata yung kinukuha nyo. Yung kinukuha nyo ba? Hindi, makapal yun. Init ay. Init. Wala ito ka ni Alex. Parang himatayin. Ay si Alec oh. Nakikita niyo pa ba yan si Alec? Hindi lang pala basta-basta pwede magkuha ng ganito. Nakaliblib. Yung kay Uncle Alma na yun, dito niya rin kinuha. Kondang sa doon. Pulot lang. Ginapaubok ni Kuya Ulan yun eh. Ba't kasi kalayo nyo dito oh? Maganda doon eh. Marami doon. Mas makapali. Taglit lang sana kung may gapas. Oo. Gapas talaga dapat dito. Wala na rin ang gapas doon. Ganun lang ng ganun oh. Dalawang beses na basak itong ano ko. Basak kanina yung pagod ko. Tapos yung basak na naman. Dapat kasi sa mambubunot na rin ang pamigkit eh. Piso isa na din eh. Shake, shake, shake. Nakakatakot guys masugatan na ito. Hapdi, matalim. Para kang sinugat ng blade. Baliktad ka te. Magpagpag. Ganito. Sa baba. Hindi. Anong baliktad? Anong Ay, baliktad? baliktarin ko? Ganyan? Oh my God. Goodness. Nahilo ka na ba? Talaga nahihilo siya, te. Nalipong ka na girl? Hilo na si Inday. Ano yung nahukay mo, Alex? Ginto. Kahoy? Ay. Ito.
Dami na yan siguro. Hindi ba? Kulang pa yan? Sila ko. Grabe naman. Mukhang tagi-isa tayong dala. Okay nga eh. Dapat itong dalawa na to may pamerienda sa atin mamaya eh. Ito, magaganda itong ko na. At dahil mababait naman tayo, sige, kanahan ka na. Mababait at nasisisi. Tulog. Tamad nga. Tamad yan, di ka Aba makatampi. guys, ang ganda niya na oh. Natali na lang. Nasa bunta ba? Nagatampi siya kanina. Natakot ka na daw. Nasa bunta ko kaninang waga. Nagbanglaw ka na lang sana sa bahay niyo eh. Ayun guys, kailangan putulan pa yung pinakadulo. Ah, para na siyang walis tingting. Ganito oh. Bali guys, kasi yung dating namin ginagamit ay buri. Ay, hindi buri. Bayog. Hindi, bayog. Yung bayog na ano. Bayog. Bayog. Na hinahati siya ng maninipis. Dating ginagamit namin ay bayog. Yung ginagawang mga basket. Oo, yung nilalalang ginagawang basket. Dahil nagpandemic. Hindi dahil ano man, okay naman daw ito, pwede naman siya. Ito na lang. Trabaho ka mo kasi. Tsaka maano kasi yung matrabaho. Buti po ito ano lang. Bilad mo pa yun. Kukunin mo lang tapos puputulan mo lang, bibilad. Yung pwede na. Kainit sa gitna. Haba ka yan. Maluwag ang talik ko dahil. Hindi ko kasi sinabi, kadaming guma dun sa bahay. Parang dito na yung cemetery eh, no? Hindi rin yung batasan. Oo. Tayo dito yan. Sa kabila yata. Sakto pa pagawa naman ng panton yan. Kailan yun? Birthday niya, no? Hindi bilhin. Hindi na linisan. Araw. Hindi ka malakita. Ikaw na pala. Gumaan na naman guys ang trabaho ng dalawang lalaki. Buti na lang sabi ko yun. Wala tayo ng garin na ba? Kailangan like makailang ganyan, makailang bigkis. Okay. Hindi malaking gabunot eh. Hindi estimate mo eh, yung 20,000. Diba? Baka limandaan lang. Kailangan daw guys maka 20,000 ng ganito. May ano rin to yung isang ganito, may higit 100. Kaya lang yung iba maninipis. Gawa mo naman kasi malilit, Day. Haba man na. Oo, diba? Haba daw. Wala kayo dalawang mag-usap dyan. E di yung 10, di may 1,000 ka na. Haba ba talaga? Ito mo putol. Ano ka pa? Yan, si Kuya Ulan naman ang papalit magputol. Ayun. Ako takot. Ganda ng tali niyo ha. Ginalaitan. Ito maganda taga. Nilalait nila ang aming pagtali. Maluwag daw. Sip-sip. Kasikip na nga oh. Yan, oy. Talag. Taling chip. Alangan. Pambunutan kaya alam ng hindi marunong magtabi. Igid kami. Abangan nyo guys, pag magpapabunot kami ng ano, pagniyak. Kapag magtanim daw, may pasayaw si Ate Greta. Katrin niya. Ari, dara, nanina. Mga ilang ganyan yung kailanganin natin Kuya Ulan. Kahit 30 mil sana eh. Hindi kung sa punggos. Punggos. Ganyan. Bawat per punggos. Baka 100. 100. 100 big case. Kulang pa yan eh. Tandaan, nakadalawa ka pa lang yata.
Liliitan ko na eh. Liitan na daw na Ate Joanne para makaisang danaga. Kita lang yan. Siyempre, pagbalik. Kailangan ano, Ganito, ganyan malalaki. Oo, mataba. Yung Wala pa, yung ano ng 300 to. ano mo, kamao kasing laki ng kamao mo. Meron na rin yan. Pag hindi nyo naman kaya. Tapon-tapon. Yan oh, marami-rami na oh. May 20,000 na yan. Kaungot na halikaw. Ayan, pwede nang gawing bubong yan eh. Baka ang tiligay niya. Pinalakihan muna. Ang tiligay niya yung ibigay bukas. Bunot yun eh. Sabado pa. Sabado pa. Marami nag-aabang dyan. Buti may puno dito. Mas malaking kita sa bunot eh. Oh, yung iba nakakaisang libo eh. Kaya nga ano sila ipaagahan para mas marami. Ang tag-araw ha, subukan mag-dos mo alas 2 ng gabi. Hindi ba? Kasi libo rin ako hanggang alas 8. Nag-office work ka na. Maaga ang traktor. Hindi, tapos na rin tayo noon. Nakatanim na. Saan natin delivery yan? Katibling kubo na yan. Mas maganda yung kasobra kaysa magkulang eh. Mm-hmm. Kalay-lay ng kunan. Ide yung talahib na eh pag nagkulang. Yung kanya-kanya bit-bit tayo ngayon. Ay yung ano. Ganda dito, oh. Ang ganda ng view. Mga paa namin oh. Kulang to. Kulang. Huwag mo nang titigan yan. Tignan mo lang, huwag mo na lang titigan. Shoulder bag na lang sa'yo, te. Iba-backpack na naman nila. Para madaling buhatin. Silag. Ito guys, dati yung pang ano naman to dati Namin ko tuloy Yung ganyang tunog na. Yun. Parang Si Papa, kay... Pakinggan nyo daw, pakinggan nyo. kaya glipak-tik pa. Patrabaho. Tapos ibilad mo yan na. Kadaming trabaho ng silag na to talaga. Eh, ulan. Nahirapan ako bitakin yan, yung ganun oh. Kadali ito, gusto ko naman. Yung sa gitna, yung yung sa ganito niya. kahoy. Yung ganito niya guys, oh. Try ko. Dapat maganda yung pagkahiwa mo. Hindi siya basta-basta. Hindi siya basta-basta. Hindi yung... Ganito yung pinapangbigkis sa mga sa nagapas na palay dati. Nung tracer pa Ayun, ang gamit. dapat. Ay, hindi. Ngayon kasi may harvester na eh. Sino, Kaya hindi na kailangan. sino nakatry ng ganito guys, oh. Yung kailangan mong, yan oh, yan. Yun oh. Dapat di katulog. Hindi, mali yan. Mabagkal ka boy. Tapos magsakay ako dito kuya. Pwede ah. Dapat pa tayo kagaya kayo, no? Iba kami ng ano, tingin si Alex. May shoulder bag, may pack bag. O ganyan dapat okay Alex. Alex. Model. Para ka ng kapgo. Dali, isa-isa mo siya, dali. May pa shoulder bag. Pang miss ito, pang miss. Ito sling bag. Hindi, ganito. Pang mayaman, yung gano'n lang tayo, yung hawak-hawak lang na May dito shoulder bag. Ito kasi sling bag eh. Let's go, guys. Okay, let's go. Wala lang ako. Ayun guys, pahinga muna. Po kami ng mangga. Nanghingi kami ng mangga dito sa puno. Walang tao eh. Nagpaalam kami sa puno eh. Tanim daw to ng pinsan ni Alec kaya okay lang. Puro pinsan niya naman. Kahit hindi. Lahat ng makita niya, pinsan niya daw. Wow, magkuha ka na lang dyan ah. Andyan sa taas si Alec.
Ay, apo. Maniniba oh. Li, ate kinakain. Sa bahay yan eh. Bakit? Nasa bahay. Kahirap-hirap ano eh. Galit? Mamaya na yan sa bahay. Kala mo talaga na nawala na. Kala mo nawala ng laruan eh. Oh, yan guys, oh, ang dami namin nakuha. Sabihin na sa ay. Puro maniba yan. Kainin namin yan mamaya. Tama na yan natin yan. Ubus Sasabay mo namin na. sa pananghalian. Hindi ka nagtulong magpulot. Kain ka ng kain. Kahirap naman na ako pag-bitbit nito ah. Mukhang mas mabigat yung bitbit ko ah. Tara na. Sa wakas, ayun na ang aming kubo. Much later. Yun guys, kailangang ibilad para matuyo, para hindi siya mabulok. Pagod na pagod oh. Guys, napagod. Ang layo. Pauwi rin kami ng payapa. Yun, dami rin pala eh, no? Oh, ayan na yung nakuha naming mangga. Sarap. Mani. Kain guys. Mali, plus mangga. Sarap guys. Ganda pala yung ano. Iba eh. Ganda ng pagkain. Binigay sa akin. Gawan na yan eh. Huwag pala nilang nilong ngipin ko.